Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen na kiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adag ito'y nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag, bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasaragan ng Barangay 31, Talingaan, Sitio Lugbo West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kadato di pagayam niyo, ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Di pagkasalitaan ni, ano ba yung kabil to? Albert? Pagkasalitaan ni Albert nga napauluan, katugangan. Yan, katugangan. Mo yung istorya ti katugangan ken manugang. Siyempre, anati kaparehas ti katugangan, di ba, manugang. Awan katugangan no awan manugang. Awan manugang no awan katugangan. Iso nga maawagan ti manugang, tad da katugangan. Iso nga maawagan ti katugangan, tad da manugang. Siguro ni Albert ket katugangan no, iso na ket manugang. Padaanan niyo papagayam. Hindi nga rin nirugyan, papagayam nga ibasa na ito'y pagkasalitaan ni pagayam ti nga Albert nga napauluan iti katugangan. Sagudahin nga rin ti surat, Dear Manong Nemi. Nabayag akon ngagmaymay sa ngagbibiyag dito'y lubong Manong Nemi sipud pay. Idi na ulilak adamang idadak pa lang iti elementarya. Nagsakit, nagasaksakit, kan nakasasaem, di ba pukawan iti naganak. Nagakarak kadag iti kabagyak Manong Nemi. Kabagyak iti ama, kabagyak ti ina, ngam sana ka nagpaot. Gabota, kabagyampay, sampay nga na siya at iti parang tratarda kayang ka. So, ang kinahikayat ko, Manong Nemi, iti nagmaymay sa when nagradwarak elementarya, inrapin ko tinagbasa, iti high school, kabayatan nga simrek akon, iti trabaho. Ubingak unay, Manong Nemi, nga simrek, iti construction. Iti bagpintasan na. Kat, adalang halakan niya. Idi on-una na agad siyak ti baunan da. Oranyat maaramid da. Manong Nemi. Wan. Imbaglagi din na siya at ni Boss Dencio nga iso iti purman. Iti si Morota ka construction. Nadaklasek Manong Nemi mapanak agbasa. Ngem siyak ti paraluto da ti bigat. Mapanak kaabutek iti aldaw paraluto ak iti alas 11. Iti kanenda kastameten para luto ak iti pangrabii. Dito'y meten nga mangan, dito'y akon nga maturog Manong Nemi, no kasta nga awang klase, yan, tumulong ak
agbatil iti semento. No ti rabi iti Sabado manungnemi agmaymesa at dito ita agaawid dagiti iso amin nga agtrabaho. Sakam tumanin nakakita manungnemi iti bigat ti Lunes. Yato lakanek manungnemi pamigat iti Lunes ti lutuek. Dano mapan ako nagbasa katagawid ak kalpas sakba iti pangaldaw adanan dagiti agubra aglutuak dumat manen kadagitay isang pitda nga balon da nga bagas ken maabraw ken dumapay nga maluto nga sidaen. Ini man nag-high school ko manungnemi vocational course ti inalak ket ag-welding. Sinursurok manungnemi iti ag-welding nagbalinak nga welder. Wen. Oray, agbasbasak pa lang di high school, kahit nung kasta nga pa welding ni Boss Goryo, Bonobos Dencio, manungnemi. Ag-welding iti rabi. Kaya kita baling nga tawa, wano, tama. Rehas iti tawa, ag-welding iti alan. Siya akong tinagbali manungnemi nga welder. Iti construction nga pagpurmanan ni Boss Dencio. Ada idin sweldo manungnemi. Nakigamak batin iti kwarta. No kasta nga Domingo, mapanak batin ag-shopping. Agpagnapag na manungnemi. Mapanak batin gumatang iti baro nga sapatos ko, baro nga pantalong ko, t-shirt, kanda dumapay ka sa pulang. Naging nga nagraduarak ti high school manungnemi. Saan akong nga nag-college manung? Intultuloy kon itinagbalin nga welder. Kadagiti ipasdek akong balay, alad, renovation, kanda dumapay manungnemi pagkasapulanda iti construction. Kaya nung nga saan nga mabaling nga umyang kami iti pagubraan mi. Nang runa kadagiti ma-renovate, nangalak mo tinti kaserak amanong. Nabiyalang nga damat pagdagusak, nga pagturugan, gimatang mo iti TV, ken radyo, tagdengag iti radyo, agboy iti TV. Wen manungnemi adumet dagiti babae nga masilsirpat ko. Kunangarod ni Boss Dencio. Hey, Albert. Boss, ano tao man? 18 ko, boss. Abing ka pa nga rod, tapos nag-asawa ka. Mayat-mayat lata, tapos nagkastakit sang kagmay-may sa. Adasang pa namin yung pagkasaraam. Ngagserbikan ka. Ada ka idam. Ada mangisagana ka. Nagiti ka sa pulam. Nagrubot ka. Mapan na umay ang trabaho. Di kami ka kanwa. Wana boss. Mamang tangag may sa data. Mga asawa kan. Albert. Oray. 18 sumpay lang. Mayat. Tenas ka. Nakaduwam. Ngasang ka. Nagmay sa. Ha? Awang pa'y tinapili ti puso. Angam no, agaram ka akat, siyempre, dadamat lang na maam nga may kari ka, alangan mo nga agaram ka, kada kita ada mabalin na. Nus pakariknak ti ayat, apay ko di nga saan. No? Naman gumaward nga kayanda ka. Welder ka lang. High school graduate. And, damat lang sa bagay, adumat dito na kita nakurapay nga makaasawa da iti namaknang, di ba? Depende na sunod pagpitikan ti pusok. No, asid mahariknak tayat, patak man nga nakurapay nga namaknang, iso tayat, alangan met, nga harmag mo nasawa at tasang kong ipatpatin. Kaya yung asawa na Albert, no naman lagi din may karika, may kamang, iso, kamangan no, saan ka nga may kari, makasarak kan tulakid iti katugangan nga mangiruruman kan manglalaistoken ka.
Manong nemi may nga balay iti nang kontrata kada kami. Hindi pa nakarenovate dito nga balay. When? Ginatang direta nga balay manong nemi ket masapon nga ma-renovate tapos nikas takit na pimpintas nga pagkinanda. Kaya di dandanin malpas manong nemi ison di pa nagnaedda. Ang asawa kan adda anak na manong nemi nga napintas. Nakaw. Ini tairing Pasko manong nemi iti pa nag-welding ko panang pampintas ko iti alad kan kastamat tinti gate. Na minsan nga malem manong nemi nakiktutak idadag busina nga kotse. Manong nemi tinaliyaw ko timandag ti may nga babae ti anak dagidaking kukwa nga nakapimpintas. Pakilukat ta gate please. Ay ma'am, mabiglahin. Manong nemi, inikat ko tik protection mask, tirupak. Takasapulang nga na protection tirupak manong nemi nakusta nga weldingak. Ket nakita na mismo tirupak ang tinapindas nga babae. Idi mailukat kong tigate manong nemi, insareknan, tiga kotsena, ngem nagsardang idi tapagiso nga mabato. Thank you. Okay. Okay lang, ma'am. Anong tagan mo? Albert? Nagpinas ti pa ng manangaramid mo ka na kiti grills kastawat na ni Rahas ti balay mi? Nabayag ka nga welder? Adak ba lang ti high school di ma'am? Pwede iraprapin ko ti sumrak ti trabaho? Ta working student at saan ka naggraduar? Naggraduar ak iti kina welder ti college kiti kahit ko sawan. Ma'am. Gusto gayam. Ma'am, check ni Albert ng baga kita itinagan ko. Sika ma'am. Yvonne. Wow. May bagay laon ay tinagan mo ma'am. Kapag kasla ka lamay sa nga tumatayam, nakapimpintas, may isang anghel. Bulero ka magkaan. Sige, igarahe ko di kotse. Manong nemi nakita na kami di kiti kakaduwa. Nangro na kiniguryo, manong nemi nga para palitada, wano mason, kang kanayon nga mangsut-sut kanya. Inasin ganak. Hindi ta agriti, agkuma kami na pasado alas 5. Kinagsarting kami. Di mo ko na, Albert, nga na-inlove ka kin Imon. Sino kumatisan ko ma-inlove? Itikas keng kuha na. Pwede di ko na keng kain pare. No, angayat ka. Ayatem na tayo, namnamahan nga maibagay keng ka. Abit sa sangkam ko magbagay? Sa kayang bagay, at welder ka lang, iso na anak, kakaiso na nga anak, nagit aking ko kaireto nga balay. Kahit negosyento na ginagasawa. Kitsi ka, no akong kumapit asawam, paring guriyo, habang kumakayat kang kwa, iso na, kasama na. Susap, pata, iba ka nang kakait kong babayan na babayak. Ngayon talaga na in love ka. Kunak nga raw din sa sino saan nga may love. Ngayon iso pala naka-inlove. Wensa, nalab at preside aking kuhanay, di ba lang makikita ko na. Kada nang ortiran nam, padasat tigasat ko. Sus, ringudan naktaw, Albert, numanubiam isuna. Nagpaiso, ngayon ore manubiam, saan da ka akayat, dagiti naganak keng kuhana. Di na kayat, nagbaling manugang da ka. Saan ka nga maikamang ka da kuhana, saan da kayat, gabot saan ka may kari. Si Kamet, basta padasat tigasat ko. Ito na minsan manong name yung nagsarita kami manen kini Ibon, dinawat ko tinumber na. Oh? Abay nga kahit mo maalis sa number ko. Nung makasasarita ka.
Oray no, saan na nga makamagkita? Kas pagari ka na, daksa di balay, kit awan ka sa sarita. Maling ka mo siguro natawagan. Sige. Ay, doon ko kayong cellphone number ko. Ano cellphone mo? Keypad. Hanga touchscreen. Gagawatan ka doon, touchscreen na. Dasaan ka lang basta makasarita. Ang video call tapay na ko ha. Bahan, ulit ang urunong ko. Padasik tumatintag cellphone ti touchscreen. Karabihan na maron nemi na manawag nga sampay nga nakaturog wala saan nga maisturbo iti deta nga oras tinawagak manong sinong batan na sinda ito'y hello Ibon ni Albert dahil na mo nga welder kung nakatupay amin kat nga naalam mo tinumber ko tawagan na katawagan diya ka di mo lang makadisturbo ka nalpas ko nag-review. Sagsagana ko maturog. Nakadisturbo ako nga ron. Samet. Kasi ka. Nakaidak mo din. Anat lang ang mga nakaidakan. Nakapadyama. Nakasando. Sikat. Siyempre, bado ak tinarasay. Awam bram. Bastos ka Sorry. Awan na siyempre, tapno marelaksa. Imad na pantim. Kito ko, sikawat. Albert ka. Among, kaslasana ka mamati. Nakarideal daw nga. Kinayat na kinisarita nga dinamog mo dinagang ko nga nagamamuta. Lalasyak mo mati nga naitid mo kanyak ti cellphone number mo. Baka imununa nga timawag kang ka na ti boyfriend mo. O by boyfriend ko. Diyan pa lamang panunod ng data. Kaya dapapakin ni mama nga makapagturpusak. Oray, makatawon lang ang trabaho ha. Sakto makiasawa. Takayad naman nga dagos ti apo ko. Nagrigat kami no, awan ti kabsat ko. May saklain Iso nga kayad na mapakin mama nga manayuan ti bilang mi. Ano agasawa agto, at may kapat. No aganak agto, iti talo, di ada pito. Ano ti pilpilem? Ano ti, saguday ti may nga lalaki nga, sapsapulem. Well, ang runan ti amin, iba't patignak. Datat importante, iba't patignak. Kasanong gumamuam, nubod-nubat lang iba't patignak ka. Madlaw ko karag iti ikikita na, madlaw ko karag iti aramid na. Alangan mat nga, ti pakiasawa akit sa anak ni patpatig. Kita, siyempre, iba't patignak, iba't patig kumitisuna, kaya dapat respeto keng kuana. Iso lang, kang runan na una dita. Iba't patig na ka, oren na kurapay kas kanyak. Sana kang pilpili, basta iba't patig na. Kaya iba't patig kumet. Tapos pagkari ka nga rin no, at agaram kang ka, nga nanumulain, kas kanya ko well direct lang. Nga di pa lang nga adak elementarya, katak may sakon, na naulila ka demang, sagad awan ti ka magyak, nga nagbaling nga na siya, at tinulungak ti bagik, susulok, nga nang pamasa ti bagik, kaging ti high school, kaya iti panag-welding, nabayag akong nagmemesa. Kahit lumabalin, ori kas to pelat tawin ko, kahit ko kumandag asawa. Manakad tawin mo, ang kasadar santa. Graduating ka, di ba? Ang kasadar ta. Bulan na siguro ti nga inoon na.
At November kanya, hindi na siya kit August, di ba? Abay mo, sinunsod ko hindi, imbangamad. Orange ka, sinunsod mo ti birthday ko. Titawan, iso nga kasadar ta. Inauna nga rin. At August kanya, kit November kanya ka. Ayaw na niya. Ano nakadibulan. Okay lang yan ka, no? Agsasalita ta kastoy. Okay lang. Ngem, umay kang tumadlapas siya rin nila balayo. Makalawas langin, malpastuang yung pinsanin. Madamadan nga pimpinta. Umay kang tupasyaran, mamalin. Mamalin. Saan ka din lang istrikto na gini parents mo? Istrikto na? Amang ano sa anak to kaya tapastrikin? Taada ka dadakis garantam? Tapos saan na kapastrikin? Awan. Sige, hara din, maturog kan. Maturog ak natin. Good night, Ibon. Sweet dreams. Good night, too. Danda na rin ang biim anong name yung sasarita kami. Imjak pinibaga kayo quality I love you. One. Domingo manong name na panak nag-shopping. Kimatangak manong name iti flowers ken chocolate. Numampay local lang ang chocolate. Inarin ng buwatak karet nga sardam kalbasan na adakon nga basbaser man magturubel manong nemi iti gate nga siyak tinag-welding nga ng araming. Tay bakit nga katulong da manong nemi iti may nang imasitig. Abay, umay ko magpasyan na. Siyak na Albert, dati welder, nakita nag-aramid ka na iti alat ken gate. Bakit kinatak siguro iti? Hindi ka namalasin na makita ka kit damat maskaram. Ano ito protection mask ko nakastang welding ha? Yung siya na Albert. Opay, umay ko magpasyaran ko man iibon. Ikur ka, nakpela sa lutsudan na. No pastrikin ka ano saan? Jaklam mo manong nemi no asindot nagpakadaan na. Tayo di, may lokati main door. Di ama manong nemi. Ni Ibon, di umasisidig kanya. Nambag nga Rabio, sir. Sino ka? Albert. Albert tinakan ko, sir. Sakti, welder nga nang naka-renovate dati balayo. Sigat yung welding idi. Uwan, sir. Apay ka di. Umay ko mga pasyarin ni Ibon. Nagbasbasa pa lang ti anak mi. Kanoon niya man ti randam. Isundon pa nang ibagamin to, no? Makapagturpusan ni Sona. Dikat kahit nasa man, sir. Saan kahit tapastrakin? Saan? Ano na kita umumay dito eh? Namang pasyar kang kuha ng awang pa'y pulos pinastrek mi. No, pa mo, nga no, ada ito eskwela ti anak mi, siyempre mas ganda. Sige, sir. Baliwak tong roti umay. Indon rumbengan nga mapasyar ti anak yo. Good night nga rin ka na kayo, sir. Let pa'y ti abaga ka nagawid manong nemi ng imidadakon dito'y balay, dito kasera. Tinawaga kisuna. Hello, Albert. Hello. Umay ka kumapasyarin dito niya. Pasensyakan ka ni Papa. Amom din na pasamak. Nakita kayo. So nga pasensyakan ka ni Papa. Ano naman kami hindi bagam. May bagam ba't no kakit ito cellphone? Tap no napimpintas no. Ibagang iti personal.
Hindi, wala taong klasik na bigat. Ngam si ka, tatrabaho, maman ko matagap san. Adi, handan to papanak na bigat. Dakita tanto. Peso? Tapno may ibaga mga personal ta kahit mong ibaga. Saan to kailangan na laylay na ito sabong? Ipangkuntuti, danom, yuper ko tupuon na tapno. Saan naglaylay? Naglaylay ito man, gumata doon iti sa bali. With flowers. Yeah. Kinanta kinatang ko chocolate. Naman pa lokal lang. Saan na ka mga di chocolate? Tsaka yan. Di saan kong tungin iten. Kanam latan. Sige, pagkita na karoon ito na bigat. Imbaga naman ang name iti lugar ken oras. Manong name nagkita ka mga ron iti may isa nga class nga restaurant. Manong anad naman ang kinapintas na manong. Iti langana. Akin niya rawat kumutat kang nginginaan nga ginatang kung arwatin nga may bagay kanyak manong. Flowers for you. Hampay na laylay? Haan? Wow. A favorite color. Kentalo. Anong ka dito ay kaya nasa ni talo? Maybe I hate you. Yung saan ba't narat mabaling I hate you? Because I love you. Ibon. Dahil ang waiter. Anak kahit mo. Kaya mo na itamin. Nuan niya ti kayat mo. Isumot ng kanyak. Abay damong ti sumret ti nga restaurant. Sensyakan. Ay, siyak may nagbayad siyak ti lalaki eh. Ori siyak tulad. Siyak na nangawis keng kay. Siyak? Pagbingayan tanton tahon riri. Nakaragsak kami manon na may kabayatan, ngagsasalita kami, kabayatan nga mangmangan kami. Dilawan na pa yung manong na yung panagigimkot-kot sa arakan tinitor. Sa dato'y knife. Pasensyakan. Saan na kami yun nararwami. Kidnamot panagpanangan ko sa manungangkot sa haraan. Susuro ma, tinapinda sa managkot sa haraan panagtinidor. Tanong as pagkarigan tanto adan to pasamak nga makasangod na kaamangan ni Jamalay. Siyempre makasangod na papakin ni Papa. Tapos andan itong makikigtot. May ikariak ka di matlaing. Keng ka? Ti saludsod, pudno nga tangay patpatingnak. Albert, iso ti mariknak. Itak pa lang agayat. Hindi mariknakon ti hayat kang kaing karik ti magi nga sika. Ket sikan tulaeng. Sika ti umunakin maudi a babae di biyak ko. Di mo ka di makita ka rin ti matak? Aman, ada pa mukat mo. Sika. Hindi mo ka di madlaw ka rin ti aramid ko? Albert, ano na kita kararam kanya? Yaman mo, sikapin lang tinakasangok ka na nga nakastoy. Kansiyak ba yung tinangising-hasing kang ka, tap na makapagkita ta. Kaya't nakatingasawan. Ngagpadpada ta tirik na. Kaya't kapilasin tiren, abag sundo na makapagturpos akon. Kahit ko nga dali nga talaga tiriknak. Okay. Ay kamarat, no may kariyak kang ka, may kariyak nga ta, kada papakin ni mamang mo. Saan nga si mong bat manong name ni Yvonne? Ano nga min ti balbalakad na kang ka, no makasignan kinayak. Di magbagada,
No kasawak to, makiasawak to. Pilyak to ti lalaki nga talaga mangipatag kanyak. Pilyak to ti lalaki nga mabalingko nga ipanakkel. Saan naklagi din nga ipanakkel? Tamay sakla nga wilder. Abay, tiglain ka di trabaho, kakakitaan, tap na ipanakkel mo ti may isang tao. Iti kaon beach yung nga madi, may sandata nga panang ipanakkel. Diya pulos napadpadasan iti. Kadyak to pulos padasan. Iti uminom ti arak, kanag sigarilyo. Nagsugal nga rad. Manugalak. Ha? Iti pa lang ubingak, nga rinog kyak sugal. Iti kahit doon sawin. May kisugsugalak iti biyag. Kahit ko, sa anak to amaabak. Kahit ko, nga matungpal di kita rapahap ko. Tapno sa anak to umaabak. Nga magisugal iti biyag. Sugal ti biyag kinayat sang gadi. Isugsugal ko ti puso nga gayat ken ka. Kat sabi ko mata sa anak, amaabak. Kunak lano. Magnugal kay tayo ti. Dati laki na yun kanda dumapa nga klase ti sugal. Intultuloy mi manang nemi ti kinasinged ti tunggal may sa kada kami kini Ibon. Manang nemi intultuloy ko mat tinagtrabaho nga sumursurot kada busdensyo ninutoy man iti patakdrami iti building o balay anyaman dagiti maalam nga project. Intultuloy ko mat lata manang nemi tinagurnong. Siyempre. Wakdak mat isweldok ng runa kadadadag iti gondaway nga adag pa welding kanyak iranak met iti Domingo manong kontrataed. Tamakita tamaten manong nemi dito trabaho. Adapat iti gondaway nga saan lang nga Domingo manong nemi iti panagkontrata mapanak iti rabi. Gati alas 10, uno alas 11. Ang nga nagraduaran manong name ni Ibon, kanidi agpaala, siyempre napanak matendar. Limaukak manong name, kanagiti sa nga ilida, nagbado akmata, iti nasken nga may bagay ka nakuha na, sa kuinted kang kuha na ti regalok. Happy graduation. Congratulations. Thank you, Albert. Nakadado iti padak nga lalaki, ha? Puro agar-aram anya kami di kita. Huh? Baka paborito ni Papang mo ida. Dagi jay, naiintar nga kotse sa jay. Nag-aabay, pinag-aabay na dagi di kotse ida. Sika na lugan mo. Nagkumiyotak. Adarandak ti mga gumatang tilogan ko eh. Kotse? Agwilding akto iti korong-korong. Ano korong-korong? Kasi motorsiklo nga da sidecar na. Alay nga kang agwilding ti agramin ti korong-korong. Iso ti may sa kontratak na ko ha. Ada na kita umay agpaaramid da. Kukadat materyales wala saan kat kukuha sa danto bayadan numero ibagak. Hamokon di bagba makorong-korong. Gumatang ka ti kotsem. Di ka may gumatang ti touchscreen cellphone mo. Diyak, numabalin lang kumakit talagang agin inotak. Pangiran taham ti ornong mo. Pangasawak to ken ka. Ken, nadando, pagbuludag iti nayon na, rantak iti, mangipasadag iti shop ko, welding shop. Ta umaydak iti agpa-welding, wano saan kat umaydak kontrataan, wano umaydak ayaban tapno kontrataek no, mano ti presyo, mayad, ti pa na kayo aramid ti alad, wano rehas, sumina ka kini boss mo. Tapno alalistuhak nga makarunong, nagsuluak. Kayam nga ta?
kayak no dalagit na yun di po unak. Sabi ko ma, Albert, tati arapaap mo kit nagunod mo. Di ka nagsulokan ton, may sakan ton nga manager, may sakan to at metin nga businessman. Gabat ada negosyo ngay, negosyante. Manong nemi, hindi mi napapuutan nga imasideg ti amana. Ibon, ay, papa, ni Albert, amo mo yo? Sila marupak. Ni Mr. Wilder? Uwan, sir. Imay kay matandar na mambasa ng inimbitaran ni Imon. Isod sa balatan sang mo. Ano pwede kita kasang-kasagpat ng sang iling? Excuse me, Albert. Okay lang, Iwan. Manong nemi saan nga pimanaw ti ama ni Ibon? Pasensya kayo, sir, no? Mayak nga. Okay lang. Ano nga talaga tiranta mi ti anak ko? Iba't patig ko ti anak ko, tata. Naman pa'y nanumuak lang, Wilder. Ano ti planom ti biyag mo? Kas nagsalita mi ta kini Imon. Kahit kung to ti mangipot up iti welding shop. Doon man na itong tipo unak. Tasot iyo urnongak. Lagi naganakin ka. Kakabsat mo. Elementaryak pa lang yung di na ulila ka demang. Nagmemisaak. Nagkakarak-akarak ka nagkabagyan mingim awat tinagpautak. Nagbali na ka working student idadak ti high school. Isot nakasusurwak ang welding. Tanagbali na ka welder. Dabos densyo. Tinaggraduara ko ti high school, saan ako nga nagbasa ti college. Nagkonsidera ko nga iso ti welder da. At dapat digdigon daw nga damangalakan niya kag paramid, iti rehas, kontrataek met. Nagtrabaho ko may trabi. Domingo, on sayangik, sir. At doon nga siguro turnong mon. Tasiksikamon kang bibi ako na. Umana yung tumit nga tanga, usarik into no mga sawahak. Kat no adan to magbuludak iti dakkel nga puunan, isun to siguro panagput up ko ti bukod ko nga negosyo, sir. Amom ka no sino di kita agar-aram iti anak ko? Di kita kano aking kutse ka na kita na inter dita ha kutse. Pasig da amin nga damabalin na. Amo ka sana ka may karikara kayo, sir. Kahit ko't magsugal, barbaring no, sana ka mahabak. Ano ka rin mabaling mga pagkarit? Tinapod nung ka panagayat ko ti anak yun. Kaniti, kawan ti bisyok nga madi. Asing petak, sipo di ubingak. Sige, pila na home. Di mo kayo tuminom? Sana ko uminom. Tuladang na kita gugwapo dyan nga babak ng agar-aram kaning ibon. Nakaigamdamin ti baso nga daarak na. At tapik sigarilyo. Sosyal. Mga anak na sige ka na din, kaglabayan. Upay. Kaya mauli mo ito na agawid no, kasi pagarigan na makapangan kan. Baka naduman trabaho na bigat. Napipia siguro na kita nga daduman tata. Oras saan nga sumrak ti pisina da. Okay lang. Nanong nemi idiaddan trabaho ni Ibon numanin na awis sa gasuna kat ag-date kami di man napupuutan manong nemi nga dan nagkinaawatan di giti puso. Kas na ngunit nagsak ko manong nemi di siyak ti aklunan ni Ibon. Will you marry me? Kino nakatagos? Nakasagana kan? Kahit ko na yan, ti saan nagmay mesa. Ore da pa. Kaya din nga gasawa akta.
Mailiw da nga maddaanan ti apo ko. Kaya dan nga da mainayon iti balay mi. Malaksid kanina na marga nga katulong mi. Mainayon ang tagbaling nga manugang da. Dagit agbaling nga katugangak. Ano nga yung tinagsaritahan nyo kani Papa? Kani di graduation day ko. Inama muna ka ni bag. Inkumpira na karagiti agar aram kang ka nga di kotse. Kaya kaya manak, tasyak din aklon mo. No payamok na saan nga siyak, ti kayat nagiti parents mo. Umay kan tumaydla sa di balay. Tapno, ipakarata ka na papakin ni mama, ti panggap ta. Agbeso? Inawis dak manang nimi iti dinner. Napanak ka. Pinastreknak ni Nana Marga, tamuna, manong nimi nga mapanak. Iti sumareka, nadanong ko dagiti agasawa iti salas. Good evening po. Hey, Albert. Nana Marga, mabalimot na gitasar. Nagtugo ka. Pag-ioray mo na ibon at unag ti silad na kapkabo na iti banyo. Ay kaya manak. Ano tarong nga pagyamanam? No may kariyak ka na kayo nga makisang mga grabi. Abi ko mga sang ka may kari. Basta laki ang kutsara kami, ang kutsara ka man. Sir, sinusuro ka na yung bag, hindi ko akit da. Halagang nga dilawan ni Ibon di pa nagkutsarak. Tapay, agdedate kayon. Ini sanak pa yung inaklon, pasaray nga. Agkalang lang ka mga mangan. Amo miho, di mi pakibiyangan ti puso ti anak mi. Basta ti kahit mga bagakeng kuana, doon namnamaim nga ayatan na ka. Ken ayatan met. Apay ka nga saan. Kumanunong kami nga agasawa. Nagyamanak. Nakasaysayat kay gayam ngagbaling nga katugangak. Manong naimin asadag na dagos ang tirik na kadagiti pa kaikamagak. Akalang lang ka mga nangan, manong naimin kaslay bilbilan da kung nga miyembro ti pamilyada. Namuna tapan nakaulit-ulit da nga adanayon da. Napagtutulagan nga roden ti kasar, manong naimi ibaga kadakwada nga siya amin taggastos gabatad da urnong ko. Saan iho? Naman da banggip mo ng negosyo? Ada sir. Papaho namon. Papa. Nagtutulagan mi nga da ibon nga sa mga bukodan amin. Iti magastos iti kalay sayo. Makigudwa kami. Makigudwa iso na, tanda mo turnong na. Ang ikaw daw dawat ko akit, saan ka nga sumina? Dito ito aming ngagdayan, dito ito nga balay. Itang tiga po na abi, kahit mga agasawa ti anak mi, tapno danayon mi. Kaya nagaramid ka nga dagos, ti apo ko mi. Namnamahan nyo rita, Papa. Yung bilang kumanong na may karagsakan, apaset ti biyag ko, hindi maangayan ti kalay sa amin kiniibon. Inawis ko, siyempre, di kita katrabahuak. Dabos densyo, kada kita dumupay nga trabahuak, manong nemi ng runa kini Guryo. Ni Guryo, anong nemi, numampay, adan asawa na ng ubing matpay, isog best man ko. Makunamita Guryo. Nagkakasgasat ka. Palagip mo di ko nam, nga oray ringudan ka. Numasawak di Ivon. Naggasat ako na siya ka. Nakagasgasat ka. Nasingpad ka kami eh. Ken guwapo ka. Dimteng tirabii manong nemi ditoy nga impahay nga namin pinsan ni Ibon ti amin-amin na. Ti kinabirhen na. Wain manong nemi. Nga kastaon ti panagyamyaman ko kini Apo Diyos. Tamatungtung palkon ti harapaw ko. Nangaro na langaro din manong nemi ini kalbasan ti duwa nga bulan ket ibagan ni Ibon nga agdadagsin.
Basta o nga tiraksak mi, kastamat na iti katugangak manong nemi. Magagaran da unay nga madali ti apo ko. Ay ka manong nemi ng palagip ni Papa, ti may panggap iti panggap ko ang negosyo. Intun ka no pa ng rugim. Intun na mga manayunak na ito nabating ornong ko, Papa. Ikabat naksayan eh. Yan sa nga may samat ti anak mi. Kasi no ko matagtawin, iti nga balay, kaya hindi kita ornong mi agasawa. Iti pa nagnegnegosyo mi mat, no saan nga ni Ibon, no saan nga da kayo. Kita, nayunak ti po unam. Utangek, mong utangan at advance nga mana ni Ibon nga asawam. Di na kayo nga agasawa tag agkasusyo. Ang itutuloy ni Ibon, iti mga sikaso, ti basit ka negosyo mi. Sikamat ti mang manage, iti negosyo ng ipot mo. Ngayon saan nga gre-radio dati ang bus mo, ano makakompetensya wisuna? Saan ba naman ko nakakompetensya, Papa, gabot na welding matlaing ti business ko. Ang nakas pagkarikan ta, kayak tog kontrata di whole nga balay, one building, saan lang pa nag-welding, kata, pamuaminin, maminsanan, kayam lakin di. Di ka kompetensya ako ni Boss Densyo. Ang balay, gagaya lang neta, kaduan naman tikas ta. Negosyo ang astok, suminan di may sa, ag negosyo tumatikas di, gagay na ito negosyo. Kagura na ito na. Saan ka tamat, namawatan da ka? Lalaingan da. Tapno makompetensyada ka to. Nasa nga rin tinapasamak manong nemi saan lang asinsin nga welding shop. Hindi ka talaga nga nakaipot-apa kundi makungkunamat ang construction field. Naghahalak mo naman ng nemi, hindi kita nalaing na empleyado. May sagadakwada ni Goryo. Boss, awagan ka matitan ti boss. Boss Albert. Ay pa, pinanawan niyo mata ni Boss Janso. Okay lang isuna. Lakay ka dumatan, katagritiro ka sa purman. Kaya na dyan nga rin, bus na. Di kontraktor. Okay may isuna, o problema. Ang bato talagang irantada ka numot na ni Tiwa. Isarding data nga negosyo. Gabot na mapanda ka numot sa di Amerika. Awang hartim ako nakakompetensya. Awan. Halos adakam amin nga dati nga kakadwam. No, para barbaunan da kalayang hindi. Nagraroon ni Dakati High School. Para kusinero kan babaunan. Agalis na kahaman itan ng tawagan mi ti boss. Kita makadlang tibiyagan niya. Kaslapilid. Wen manong nemi. Maulit-ulit datang ibagbaga ni Goryo. Kaslapilid tibiyag. Iso nga dagiti empleyado manong nemi nagbalinda nga napudno kanyak nagbalinakbet nga natulong ka na kuwada. Wen, nangato itis pasuldok ka na kuwada manong. Saan ka pang panunutin na dakalaganan siya. Ti panunutak at masuportarak manong nemi dagiti empleyado. Nangaroon na no at the emergency nga kasapulan dati kwarta. Siyak ti umayan na boss. Masakit ti burudak ko. Di hospital mo. Dakal di magastos boss. Akit tumulong nga kangam saan ko ang bagi amin. Umbos tang kita kay boss. Genggawa ng naming empas ngayon ti asawak ti may isa nga lalaki. Albert Jr. man. At naman inayon nga lalaki. Hani. Lalaki ti apo ko ta. Mga ramid kay pa Kadwa nyo tagaramid. Tapos kas tagat ano to naman lang. Bueno pa, mama. At no, agsublinton ni Ibon iti opisina. Nakitubasitin ni makamuti apo ko. Ay, oras mo ibaga ti kasta. Pero kami matin ate gayuan. Iti apo ko mi. Basta saan lang kamay may isa. Nagbaling kami nga naragsak na ornos manong nemi. Wine. Hanggang may bibusan iti kontrataan manong nemi nga balay. Hamad lang tayo maibusan, di kiti umay, agpa-welding, agpa-aramid, kada kiti rehas, kanda dumapay. Nadabintas ti aramid tayo, aramid mi manong nemi. Kabaylan mi pa yung manong nemi, ti ag-design, kada kaya barbaro nga design, tapos nagkastakat adada, nga dayawan da.
Ngayon ka nga tinapupuutan, manong nemi ti panaglamas ti panawen. Adadan nga makaayo manong nemi ni Junior, gabota talaga nga nalaing. Adan iti nursery, diwan adan iti kinder. Palubos ti Apo, next year, grade 1 to. Nalaing. Bibo, manong nemi, makaayo. Maayo unay, di kiti katugangak manong. Ngayon yan, ti ulpit ken rabak ti panawen manong. Nakaulpit ti rabak ti panawen kada kami. Na minsan manong nemi, nga nagkuyog dagi-dagi na. Nagraman ti driver da. Gapata, ada bukod din nga driver ni Ibon manong. Tanong mabaling kita, saan nga agmanay ko isuna. Gapata ada dagi gundaway, nga marabyan isuna. Iso nga kalikakumda papakin ni mama, nga dan driver na. Ada napadla itinid nga aldaw manong nemi damat madamang asikaso iring-iring Pasko na kinontrata mi. Idi agring manong nemi ti cellphone ko. Ti asawak, mismo ti tumatawag. Taysot di nakapunbok. Ibon. Hello, sweetheart. Hello. Lalaki. Sige ti asawa, ti agnakan ti Ibon. Wen, abay daking ka ti cellphone na. Ay, sir, na-disgrasya da. Manong na polis ti timawag nga nang ipakamo. Nga na-disgrasya, dagiti agina, danadong pari ti bus, manong name ti kotse. Kadagpadpada na kiti talo manong nemi nga saan nga nakalasad. Natay ti asawak. Kan ti anak mi manong. Kasla nagsardang nga namin pinsan ti panagtayak dagiti darikmat iti dayta nga namuak. Nga nakamulagat ak medlatan. Nga jakon amo ti umangas. Nga ngori nga tapagpagunyandak na giti kakaduwak manong nemi. Nga magkapo siguro ta sa anak nga makapagtimat. Ni Guriyo manong nemi tinangdanog ti bukod ko. Oh! Boss! Abay! Nakapapaot ti sa mga panagangas. Abay! Abay, boss! Awanan na giti akinak. Awanan na Ibon kini John. Natayin na giti akinak. Napukaw ko na giti akinak. Awanan ti puon diragsakin biyag ko. Manong nemi no kasano iti panakasyak ko. Kastamet kadagiti katugangak manong nemi. Kasi nagpapada kami manong nemi kaya't mi maten timatay. Yung magtada, digit tao manong nemi nga mangpadpatimker ti pakinagam. Nga mangipalpalagip nga awaten min ti kinapudno. Mangipalpalagip nga mangan kami. Mangipalpalagip nga uminom kami. Mangipalpalagip amaturog kami kabayatan ti mansayag manong nemi. Maibos pa din digiti luwak, tawan tagtagtag nga luwak, nga magsangsangit lat tati kaungkak manong. Kati naudi nga panang palubos ko kadagiti luwak, kadi may tabonan dagiti agina manong nemi. Agpapada kami nga talo manong nemi nga sangkam nga rumrumuar iti kwarto mi. Nga kakaasi ni Nana Marga manong nemi, ngagtugtugtug kadagiti kwarto mi nga mangipalagip. Nga mangan kami, uminom kami. Nagpapada kami nga talo manong. Nagpupupok. Nga sana mangmangan. Kahit mamatan ti matay. Naman na nagring ti cellphone ko.
Diyak pa yung sungsungbatan. Nga muklat naman ang naming nga nagiti empleyado, tumatawag. Nabaybay akong tinegosyo. Ayun ka, manong nemi ti may isang bigat. Natugtog tiri daw ti kwarto, tamok ket ninanamarga. Yung saan, ni Papa Albert, ti katugangak. Albert, ni Papa Arnel kunak kuma, ti katugangak. Albert, rumor ka. Adalas ka na pagsaritaan ta. Inlokat ko tiri daw manong. Padak nga namres. At dadang nag-asawa. Albert, Papa, saan narumbeng tigas ito nga ramidan tayo? Kahit tayamin ng timatay, sang kadig. Ngamsan tayo matamatay. Walang singat na suminom tayo, tisabidong, matay tayo. Ngamsan tayo, panpanangan. So ngawatan tayo yung kinapot na. Papa, may nagsasangon tayo mangan. Marga, sir, itasaran na kami. Dito'y ko nga naamuan manong naming nga kayaten dagiti agasawa nga ilako ti house and lot. Kalpasan dagat umadayo dirito'y kat mapanda iti probinsya tapos sa Jeddah nga balbalo nga mangbangon ti balayda. Panahon dirito nga lugar tapos nagkastakit inot da nga maawat ti kinapudno. Siya kon ti manggatang Papa. Sang mga baleng? Ito mo sawan, agnaed kalat ta ditoy? Hindi anadang sa mga malipatan da kita gina. Nung siya ka di gumata. Bagi patagdaragan tumutin ti bukod mga balay. Nga saan nga na ito? Sige, Papa. Mapinas kan pa ilang madayo kayo. Maawatan to. Ti paglakuan mi, mangipot up kam to ti negosyo, iti papanan mi. Kaya ti negosyo ng ila ko mi, nga napanawan ti asawam. Sige, Papa. No data ti desisyon mi. Awanin manong nemi, di ka ti katugangak, nga madalata komunikasyon mi. Tanuan yung tawagak ida. Dumami kasla mapilpilit na. Ano naman hindi baga? Kumustahan kayo kumalat? Laing Papa, Mama. Siyempre, orin na tayong ti asawa, katungagan kay tulata. Manugang dakmet. Saan na kami ang pagkadaragan? Sige, Papa. Nagapatakdarak matin ti bugod kong malay, manong. Anayas sa deg, iti welding shop ko, manong. Nagtultuloy mat manong nemi, iti panakikaduak ko iti empleyado. Nagtultuloy manong nemi, iti kinasyat ko kadakuan. Ngayon saan ko lang malipatan, siyempre, di pa nakapukaw ko kadagiti agina. Numanan inagsarong karan iti iti Campo Santo. Ibagbaga di kiti kakaduak manong nemi nga agasawak manin. Aro na di adan na surok ang makatawan sipod pimusay na. Naming kanik tibagik manong naming isukit isuntulat ta. Sana kung nga gayat, sana kung nga gasawa. Kahit na asawan, boss. Nga talagang kahit mo atiag may mesa. Sana kung nga may mesa, tanda kayo. Ngayon asawa na asawa mo. Banyo ito mga alak, tikad-kadwak dito balay. At samat kad-kadwak, di katulong mo. Di katulong awan. Isusapo, mga alak ka tinapinta sa katulong, boss. Tanong kursunadam, saan lang ang katulong? Katulungan pa yan. Kasilid mo, kaidam. Anong nemi tawag-tawagak ti cellphone dagiti katugangak ng sanda sungsung bata? Di apay nga takong kunak. Nagduanton nga tawan manong. Aging nga si mong bat katugangak ng lalaki. Di mo ka di pa ilang nalipatan. Tinapasamak. Papa, saan nga nga tawag? Amom ka din nga tutumawag ka katsikat mga palagip.
ingas na ka di. Kanoy, alam mo lagay mi nga sikat, asawa na di anak mi, ama na di apo ko mi. Alam pa ba? Hindi yung kahit nga tawagan kayo. Sorry Naging ka nga malagip ko latam nga tawagan nida. Ang jakmatan mga tawagan nida. Anatan din. Siguro manong na yung isudan tinangi pamuspusan tapno awanin ti komunikasyon mi. Yung po nga siguro tawanin ti alak da. Dilaksin da kun nga manugang. Di dan kayat nga agbaling katugangan. Maaramid ko anak aron. Dua, talo, gengga, ngaliman nga tahuan sipod, awan asawak man. Numanan ulit-ulitan da nga, gasawa ka, boss! Jack, kadiman ko na kayo nga, may mesa lang, ti babae, ti biyak ko. Ay, gengga, manong naming nga malagip ko, nga mapanpasyaran, ti ayan, di kiti katuganga, tadyak matan makontakin na. Tinaibaga na nga address, manong naming shot na panak. Pamarak mo ten mangkita manong nemi iti mabaling nga magata nga luto sa jay gapo itiyak may sakada kitiyam klientek man nga businessman kaya na iti agparamid iti apartment what tareta ti negosyo na gipatakder ka iti building agbaling apartment kaya gabo ta, dito nga probinsya kat awampay ti apartment dito nga klientek. Apanak manong. Mismo manong naming nga kabisera. Ti probinsya dito timbagay dito katugangak nga ayanda. Doon ang negosyo na dito posible nga at makita nga naganda kadagiti ayan na kiti listaan na kiti business. Mat. Nakakita akong tilote manong nemi nakasalitak payentak ng kukwa. Napagtulagan mi payen manong nemi ton kaano. Iti turnover, ti kwarta, kanti titulo ti taga. Iti pa nagamit ko manong nemi, iti nag-check-inak nga hotel. Tapos lang nasulat ti dua bukel ti matak, iti nakitak. Manong nemi, sinubliak. Kasi lang, karupuro pati katuganga. Kimita kanya. Iso. Inturo na laeng manong nemi tinang iduron ti kariton. Nga nagyan ka nagiti naikaragka nga bote, karton, landok, plastic. Sus. Nagiduduronan ti kariton, ti katuganga nga lalaki. Imposible. Kaya ingas na lang siguro. Pinanawa ko manong inuberteka ko. Ngayon kasi lagparparik na kanyak manong naming iso. Ngayon kasi ano kumanag ba? Nga iso. Agkon kontra madlayang manong naming ti panunot ko. Nagsubliak diti syudad banong naming ayan ti negosyo kastamatan ti bukod ko malay. Kinasarita kon manong naming ti klientek. Iti pa naka-schedulean iti turnover. Sagalamon ti kwartang boss. O sige. Inton ka ano? Inton bigat. Agkalugan na to lang aron din. O sige. Di kahit nasawan nagsubliak manin iti tangal lugar manong naming. Iti malpasin iti turnover. Ti titulo, yan kastamatan, ti kwarta nga bayad at ti lote. Nakitak man hindi. Karupuro pa tago, katugangan. Ada ti sakup ti lote nga mangpidpidot ka na kiti mabalin na nga pakiranutan. Inaset kak. Tata. Lote mi dito, iparit mi nga gala kada kita. Hanyo ba't nga masapulin na gito sir? Anda kang ingas mo. Kang ingas mo tikatugangak. Albert,
Amamudak? Siyak ti katugangan. Oh my! Abi nga nakastayan tinagbaling nga biyagyo, papa. Inarakop ko iso naman ang name. Kadnangag ko ti anong ugna. Abi kami nga Abi nga pinaritan na gini mangtawag ka na kayo. Kanapay nga abi kami nagsukat ka ti SIM card. Kat saan ka nga makontak? Kaya na mundo na papa, imayag dito'y duwa ti purpose ko. Sa pulan kayo. Kaya kastamot yan, itigtultuloy nga business ko. Isak na kita ka rin yung lote, yung ginatang ti kliyente. Mangrugin to next week, iti construction, ti may isang building dito, yung baling apartment. Ngasak ti mang kontrata. Ni mama, kinabi ka nagbaling nga kasto ti biyagyo. Na-scam kami, anak. Napukaw nga namin pinsan ti kwartami. Kanya, hindi ko nakangkedi nga inegosyo. Nabanunod ko nga, pagwaritan pa lang neta kwarta tapno manayunan. Ngam na-scam kami. Saan na pulos nga isubsubli ni Sintabo, tinted mi a kwarta. So nagbalik na nga nagkatang-katang kami. Nagsakit, na asawa, kat natay. Awanan ti amok pa nga pagsapulan no saan nga kastoy. Tawag man ti mga alakan niya talakay ako. Pag naedan nyo nga ron, iti barong-barong. Nga sa ti junk shop. Nga magilaklakwak ka na gito. Tatang, no adanaskin nga alain nyo, hindi barong-barong nyo. Hindi yun alain. Tayawid kan sa syudad. Natantag kadwa. Awan pa'y asawa, kanjak panggap tag-asawa. Datantag din na tatang, tadatamot lang ang tinabati. Papa, kunak kuma. Sika, katuganga kanjak kamanugang mo. Nagtinulong tani tinigosyok. Da negosyo tanay jay. Da kay idi tinangtid tinayon ti puunak. Iso nga negosyo tanay jay, papa. Agamit tan sa syudad, papa. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi nyawid kun ti katugangak diti syudad kadwa kami tiag na ed inipatakder ko nga balay. Nga dwa kami manong nemi ti mang manmanage ti negosyo mi. Negosyo mi ko at talaga kasusyo kami. Tayong patawid na kaniibon tinayon tinagpuunak isot gapo na nga di makkel ti negosyo. Asawa? Ay, hindi ka kasawa, Albert. Ubing ka pa eh. Ito, lagtagid diya pa pa. Ito so eh. Agasawa ta nga duha. Sukatam di mama, sukatak mo di ibon. Si kalatan. Ano pa, ano susapo eh. Ni Ingrid, di mo kayan? Sinong Ingrid? Eh, dahil nalaga katulong ta. Ito pa. Lasing pa na jay. Nalaeng, naimas luto na. Ano nga, di mo man impadasan te kaya. Sana ka, nga kagura, dedi ibon, no gasawa ka, no da kasukat na dita puso, no di kat adad nga maragsakan. Bayan niyo pa, tabadasak nga, lokatan ti pusok, taba, bumastray ka kini sa baling ang puso. Yung aking kakarag ito'y manong nemi kat awampay ti asawa kakasukat na diya ibon. Yung tuloy makindi manong nemi iti pa nagbalim nga na siya at iti katugangak. Karagidip ka sa pulang ti tulong. Nang ruwan naman manong nemi karagiti talaga nga kasapulan ti tulong. Di kita nga nakurapay.
At anong name dagiti babae iti biag mi nga katugangan. Ngem nagbalindang scholar mi. Dagiti estudyante anong name nga interesado da nga makapagturpos iti college. Puro babae. Ta babae medlay manong name dagiti umag-apply. Nga anak manong name dagiti medlay nga duma nga trabahador mi. Ta kunada, boss, agga college sunda tay may katlong anak ko. Kat ni, hampay nga nagradua na tayo inauna, kanta may kadua. Mabaling ka di boss nga inayon yung isuna, nga ex-scholaryo ang katugangan. O sige, basta lagi diya, may pasnet nagbasa. Isudan manong name itim bilang mga babae ti biyak mi. Dagiti babae nga interesado nga makapagturpos. Kat dagiti mununan nakapagturpos dan manong. Awumot pa kidi itinang sayang kadagiti banbanog mi. Awan dati estudyante mi nga hampay nakapagturpos kat makitaray. Dagiti talaga nga sanda nga sayangin dagiti tultulong mi kadakuan. Nganong nemi, diya kung kayat tagasawa ko na, hindi tulaan mo no dumteng to nga talaga ti babae nga makasukat dito'y pusok kiniibon. Tama bali ang ubing ako pa lang. Numapay ti katugangak manong nemi ket mangrukin, nagsalog, iti salunat na, wala pigsaka. Diyak tulaan mo. Ngam sana kung nagmamesa. Kapot at ti katugangak, iso ibilang ko kaduak. Pan nakakatugangak, pan nakaasawak pa yun. Gusto. Sa orela dua manong nemi, di kiti katulong mi. Ta ore sa mi kuma, nga alain, ta umanayin ti maysa. Ngayon kahit damat nagpakpakaasi nga sumbre kakas katulong da. Iso kas katulong mi parak hindi. Iso Kaya nga ron ti pagkasarita akman ng nemi. Nagyaman naklaunay ti anos mo nga nangibasa. Kahit kas tekang kanayin nga magbagada iti duma nga sapi kuma. Ta damat na ibatik nga adal. Liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Kadagiti pandemi nga di mga kanagbuya. More power to your program, manong nemi, and God bless. To'y nga rodagyaman nga pagayam mo, Albert. Thank you, King ka Albert. Iting ka pa nagsurat.